$20 minutes. Tama. 20 minutes every single day walking. Pwede lang Friday kasi Friday walang pasok. Okay, so yan, ganda sa katawan. Exercise yung katawan mo. Kasi lagi kasi tayo nakaupo office work kasi tayo working as an accountant. Dito yung bakala. Bakala means parang maliit na tindahan, no? Bakala ang tawag nila. And yung gasoline station, doon ako banda naglalakad. Ang mini park doon banda, yung gasoline station. Right, yung Burger King. Yun ang Burger King. Okay. So malapit na po tayo sa aking kusina. Maganda na sinag ng araw. So ito lang yung daan aking lalakad going to the office. Alala ko nung sa Pilipinas ako nag-work sa Makati, tagig ko Makati, haba ng masakay ko pa ng jeep, haba ng pila, tapos pagdating mo sa office pagod ka na, it will take 1 hour or 2 hours sa traffic Makati area. Kasi ako ito pa sa Yala Avenue. Ganun lang. Dito nilalakad ko lang 20 minutes a day back and forth. Bibili pa tayo ng tinapay. Ang breakfast ko lagi ay tinapay. Yung office, yung entrance, pangalawang entrance ng office namin. So, yan, bukas yan. Very good, good job. So, pasok na tayo. Bili tayo ng tambay. This is my office here. Ito yung opisina ko. Here is my office. This is where I work. Yan, ang popo dyan is Saudi. Dito din Saudi. And the other one here is Pinoy. So dito yung aking opisina. Okay guys. Hi guys, it's me again. So I'm here now in my office. So first time ko dito mag video log, mag-vlog sa aking office. First time. So nandito ako ngayon. Ang oras today is 7:18 in the morning. Yeah. Ang pasok ko is 7 AM until 6 PM. 10 hours a day. 1 hour break. And bago tayo mag-start mag-work is mag-lunch, mag-breakfast muna. And ang breakfast ko today is bread and coffee and milk. As usual. Breakfast. So
thankful ako God sa blessings na ito, na opportunity to work here in Saudi Arabia. And alam niyo ba guys, is ito yung bansa na inaayawan ko talaga, na ayaw kong pumunta sa Saudi. Kaya lang, kung ano yung inaayawan mo, dito tayo ngayon. I believe that God has a purpose. No? There's a reason for everything bakit ako napunta dito sa Saudi. Alright. So, yun guys. Wala pa yung mga ka-office mate ko na mga Saudi. Papasok sila pag Sunday to Thursday. Sa Saturday wala silang pasok. 2 days off sila. Yung mga Pinoy is 1 day off lang. Right. Guys, thank you for watching. Later ulit, and see you later. God bless you. Hello guys, I'm back. Dumating na yung in-order ko na cold shoe mount, F-mount para sa aking cellphone. With stabilizer po siya para hindi magalaw yung pag video lag ko. So in-order ko po ito sa souk.com. Nabili ko ito ng 133 Saudi Riyals. Kaya lang karoon ako ng discount kasi ano siya, nabili ko siya ng White Friday sale. Last Thursday lang po, November 28. So unboxing po tayo ngayon. Bubuksan natin tong nabili nating F-mount. Alright, ito yung specification niya. Okay. So, yan po. Buksan na natin. Excited na. Okay. First time ko mag-unboxing ng mga gamit. First time. Okay na. Excited. So, ito lang siya. Okay, ganda oh. Karalan ko pa ito kung paano ito gamitin. Ganun lang naman, di ba? Ganyan siya. Okay guys. Yan siya yung stabilizer. Oh, natatanggal pala siya dito. Ayos ah. Tapos dito sa harap, dito ikapatong yung ano, yung tawag nito, yung boya, diba? Yung mic, which is darating siguro by bukas. Nag-order ako ng ano, ng boya mic. Hopefully by tomorrow darating na siya. Ito yung adjuster para sa ano, para i-activate yung yan. Okay, excited na ako sa pagbablog. Mamaya pag-aralin natin to. So ito lang yung laman niya, 1,000 plus din sa peso, equivalent. So yun lang guys, unboxing. Thank you very much for watching the video, and kung first time kayong nagawi o napadaan sa aking YouTube channel, I encourage you to click the bell button icon and smash it para ma-update kayo sa mga future video uploads ko. Maraming salamat guys. Thank you and have a nice day. God bless you all.